Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rimar. Taong 1976, San Nicolas, Panay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho itong si Rimar sa isang sakahan sa kanilang barangay. Sa murang edad noon ni Rimar, ay ninais na niyang magkayod at mamuhay para lamang makatulong sa kanyang mga magulang. 3 silang magkakapatid, 2 ang lalaki at 1 lang ang babae. Siya ang panganay sa kanila, kung kaya't siya lamang din ang nagiging katuwang ng kanyang ama sa bukid. Dahil sa katatapos pa lamang noon ng anihan ng palay, kung kaya't walang naging trabaho ang mag-ama. Paminsan-minsan, nag-aararo sila sa ibang palayan para lamang magkaroon ng kita. Si Rimar noon, kapag wala na talagang mahanap na pag-aararuhan, ay pinipiling dumiskarte sa pamamagitan ng paggawa ng uling. Ganon at ganon ang buhay nilang magpamilya kapag hindi dumarating ang gapasan ng palay. Isang araw, napag-utusan itong si Rimar na mag-igib ng tubig sa balong hindi kalayuan sa kanilang tahanan. Kasama niya noon ang kanyang kapatid, kung kaya't naging masaya ang kanilang pag-iigib. Habang siya ay sumasalok sa balon, sa hindi malamang dahilan, ay bigla siyang napatigil sa kanyang ginagawa. "Kuya, bakit? Anong problema?" tanong ng kanyang kapatid. Nang marinig ito ni Rimar, ay halos hindi niya nagawang makasagot. Gawa ng labis niyang ikinagulat ang kanyang mga nasilayan. Hindi pa man noon napupuno ang kanilang sisidlang pinag-iigiban, ay napagpasyahan na nitong umuwi sa kanilang tahanan. Pagbalik nila sa kanilang bahay, ay para bang biglang nag-iba ang ugali nitong si Rimar. Hindi naman ito gaanong pinapansin ng kanyang mga magulang, gawa ng baka meron lamang itong iniisip. Sa paglipas ng araw na yon, ay doon na nga nag-iba ang pangyayari sa kanilang tahanan. Sa tuwing sasapit noon ng hapon, ay para bang bulang nawawala itong si Rimar na siyang labis na ikinagalit ng kanyang ama. Hindi kasi yun nagpapaalam na para bang walang nag-aalala sa kanya. Sa pagsapit ng 6:30, ay agara namang nagpakita si Rimar sa kanyang pamilya. "Rimar, saan ka ba nanggagaling na bata ka? Hindi ka man lang nagpapaalam." Bungad na wika sa kanya ng kanyang ama. Wala ho, tay. Nakikipaglaro lang ho ako sa aking kaibigan." Malumanay na sagot naman ito. Kasabay ng pagwika ni Rimar, ay ang agara niyang pagpasok sa kanyang silid na para bang nagmamadali ito. Hindi na ito gaanong pinansin ng kanyang ama upang kahit papaano'y hindi na magkaroon sa kanya ng sama ng loob ang kanyang anak. Sa loob ng ilang araw, patuloy pa rin ang gawain ni Rimar sa kanilang tahanan. Dahil sa wala sila noong trabaho, kung kaya't ang ama niya na lamang ang naghahanap ng kanilang makakain sa bawat araw na dumaraan. Kapag sumasapit noon ang 3:00 ng hapon, ay tuluyan ang nawawala itong si Rimar sa kanilang bahay. Ganon at ganon ang ginagawa nito, kung kaya't labis na itong ipinagtaka ng kanyang mga magulang. Habang nakahiga noon ang kanyang ama't ina, hindi nito mapigilang mapag-usapan ang kakaibang gawain ni Rimar. Halos gabi-gabi na lamang nila itong napag-uusapan, kung kaya't napagpasyahan ng kanyang ama noon na sundan at bantayan ng maigi ang panganay nilang anak. Isang hapon, pinili ng kanyang ama na huwag munang umalis sa kanilang tirahan. "O Rimar,
May gagawin ka ba mamaya? Malumanay na tanong ng kanyang ama. Wala naman ho, tay. Bakit ho? Sagot naman ito. Naisa na kitang isama mamaya eh. Tutungo tayo sa isa sa mga kumpare ko dahil sa imbitado tayo sa kanilang idaraos na okasyon. Sagot ng kanyang ama. Sige ho, tay. Wala po yung problema. Maliligo na ho ako para naman makapaghanda na ako sa ating pupuntahan. Matapos nilang mag-usap, agaran din namang tumungo si Remar sa aparador na pinaglalagyan ng kanilang mga damit. Pagkuha niya ng kanyang mga napiling kasuotan, ay dali-dali rin itong pumunta sa kanilang banyo nang sa hindi malamang dahilan. Isipin ninyo, alauna pa lamang noon, pero labis-labis na ang pagmamadali nitong si Remar. Nang mapansin ng kanyang ama ang kakaiba niyang gawain, ay agaran din naman itong pasimpleng sumunod sa kanyang anak. Nang masipat niya itong papasok na ng banyo, ay pinili niyang pagmasdan ito ng maigi. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya itong si Remar na dali-daling lumabas ng banyo at kumaripas ng takbo patungo sa balon. Kasabay ng pagsilay niya sa ginawa nito, ay ang mabilisan din niyang pagsunod sa kanyang anak. Napakarami na noong pumapasok na katanungan sa kanyang isipan, kagaya ng kung saan tutungo itong kanyang anak. Sa pagpapatuloy ng pagbuntot niya kay Remar, ay nadapo na nga sila sa balong kanilang pinag-iikipan. Katabi lamang ng balon na yon, ang isang malaking balete na halos paikutan na ng ugat nito ang mismong balon. Habang sinisipat niya si Remar, napansin niyang parang meron itong kinakausap sa ilalim ng balon. Halos panay noon ang pagbuka ng mga labi nito na siyang labis na ipinagtaka ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumusong si Remar sa balon nang sa hindi malamang dahilan. Dahil sa gulat noon ng kanyang ama, ay pinili nitong gumapang sa matataas na damo upang makalapit sa balong tinalunan ni Remar. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan na nga niyang nasipat ang looban ng balon. Sa pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang anak na wala sa tinalunan nito. Halos hindi rin gumalaw ang tubig sa loob ng balon na yon, na para bang hindi lumusong doon si Remar. Sa sobrang pagtataka noon ng kanyang ama, ay pinili niyang bumalik na lamang sa kanilang tahanan upang hindi masira ang kanyang plano. Palusot niya lamang kasi yung tutungo sila sa okasyon upang hindi magdalawang isip itong si Remar. Dahil sa inaasahan na ng kanyang ama na babalik si Remar pagsapit ng 6:30, kung kaya't matyaga siyang nagbantay sa kanilang tirahan. Nang makauwi na ang kanyang anak, laking gulat na lamang niya nang nakasuot na ito ng formal na kasuotan. Oh, anak, saan ka ba nang galing? Kanina pa ako naghihintay sa iyo dito eh. Bungad na wika ng kanyang ama. Matapos nitong makapagwika, ay ang agaran din itong pagsuot ng kanyang tsinelas upang tumungo sa sinasabi niyang okasyon. Hindi naman noon tumutol si Remar dahil sa nagawa na niyang mangako noong hapon. Habang sila ay naglalakad, pinili ng kanyang amang makipag-usap sa kanya na para bang hindi nito alam ang mga nangyari. Kagaya ng inaasahan, normal naman ang ginagawang pakikipag-usap sa kanya ng kanyang anak. Nang marating nila ang bahay ng isang albularyo, ay biglang napatigil itong si Remar nang sa hindi malamang dahilan. Tay,
Anong gagawin natin dyan? Gulat na tanong ni Rimar. Wala naman anak. Nangako kasi ako sa kaibigan kong yan. Nasasama tayo patungo sa tahanan ng kumpare ko. Sagot ng kanyang ama habang dahan-dahan siya nitong inaakbayan. Kasabay ng pag-akbay nito sa kanya ay ang agaran nitong paglakad na parabang nagmamadali itong pumasok sa tahanan pala ng albularyo. Hindi na nagawang makapalagpa noon ni Rimar sa kadahilanang may kalakasan din noon ng kanyang ama. Nang makapasok na sila sa tahanan ng albularyo, agaran din namang sinara ng kanyang ama ang pinto ng pamamahay nito. Kasabay ng pagsara niya ng pinto ay ang agaran niyang pagsunggab kay Rimar na siyang naging sanhi upang mapadapa sila sa sahig. Ibok! Nandito na ang anak ko! Bilisan mo na dyan! Sigaw ng kanyang ama sa albularyo. Kasabay ng pagsisigaw nito ay ang agara namang paglabas ng albularyo habang meron itong daladalang libretang kulay itim. Panay ang pag-usal nito na siyang labis na ikinagalit ni Rimar. Halos ginagamit na nito ang kanyang buong lakas upang magawa nitong makapiglas sa pagkakahawak ng kanyang ama. Paglapit ng albularyo dito, bigla itong hinawakan sa noo at agarang inihipan. Maniwala kayo o hindi, matapos itong gawin ng albularyo, ay halos tanging ang ulo na lamang ni Rimar ang nagagawa niyang maigalaw. Ang kanyang buong katawan noon ay parabang naparalisa dahil sa usal na ibinalot sa kanya ng albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla nilang nasilayan ang dahan-dahang pag-iiba ng pagmumukha ni Rimar at ang pagbabago ng kanyang boses. Panay na din ang paglabas ng mga ngipin nito nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Nang mapagtanto na ng albularyo na nakasapi na ang nilalang, pinili niyang ito ay kausapin ng mahinahon. Sino ka ba at bakit mo ginagambala ang batang ito? May ginawa ba itong masama sa iyo para parusahan mo? Tanong ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan nitong paglapit kay Rimar upang ilagay sa kanyang leeg ang pangontrang ginawa nito para sa iba't ibang uri ng engkanto. Matapos niya itong gawin, tanging pagsisigaw na lamang ang nagagawa ng nilalang dahil sa kakaiba nitong nararamdaman. Alisin niyo yan! Alisin niyo yan! Sigaw ni Rimar sa napakalalim nitong boses. Oo, alisin ko yan. Pero bago ko gawin yan, magpakilala ka muna sa akin. Kapag nagmatigas ka sa mga nais ko, ay wala akong magagawa kung hindi ang isilid ka sa garapon upang ikulong ng napakahabang panahon. Gusto mo ba yon? Sagot naman ng albularyo. Matapos nitong makapagsalita, ay pinili nitong mag-usal sa kanyang mga kamay habang patuloy na nakatitig kay Rimar. Ang ama noon ni Rimar ay nananatiling nagmamasid lamang sa ginagawa ng albularyo sa kanyang anak. Matapos makapag-usal ng albularyo sa kanyang mga kamay, dahan-dahan itong lumapit sa kinaroroonan ni Rimar. Habang lumalapit ito, ay panay naman ang pagsisigaw ni Rimar na parabang meron itong nakikitang hindi kaaya-ayang bagay sa kamay ng albularyo. Dahil sa lakas ng sigaw noon ni Rimar, ay halos magawa na nilang maabala ang lahat ng kapitbahay ng albularyong kanilang nilapitan. Gusto mo bang itara ko ito sa'yo? O magsasalita ka sa pakay mo sa bata? Tanong ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito
ay ang dahan-dahan niyang paglapit ng kanyang mga kamay sa balat ni Rimar. Di pa man nakakalapit noon ang kamay ng albularyo, ay halos sumuko na ang nilalang na nasa kaloob-looban ng bata. Nang marinig ng albularyo ang pagsusumamo nito, ay pinili niyang ilayo sa balat ni Rimar ang kanyang mga kamay. Magsasalita ka naman pala eh. Pinahirapan mo pa ako. Ano ang kailangan mo sa batang yan? Dagdag pa ng albularyo. Natipuhan ko lamang siya. Wala akong pakay na masama sa kanya. Ang nais ko lamang ay makasama siya sa tuwing ako ay nadadapo sa balong kanilang iniigiban. Maniwala kayo sa akin. Wala akong balak na masama sa taong ito. Wika ng nilalang. Walang balak. Alam mo bang ordinaryong taong ginagambala mo? Alam mo bang nahihirapan ang pamilya ng batang yan dahil sa mga pinaggagawa mo? Sagot naman ng albularyo. Nang marinig ito ng engkanto, ay panay lang naman ang pag-iyak nito na para bang humihingi ng kapatawaran sa kanyang mga kasalanang nagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumaba ang tensyon sa paligid. Pinili na muna ng albularyong bigyan ng pagkakataon ng engkanto upang kahit papaano'y magawa nitong maipagtanggol ang kanyang sarili. Alam din ng albularyong yon na mabait ang engkantong pumaloob sa bata sa kadahilan ng hindi ito gaanong nasunog ng kanyang mga ibinaong pangontra sa kanyang tahanan. Isang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumalik ang wisyo ni Rimar sa kanyang katawan. Panay ang ginagawa nitong pagtatanong na para bang wala itong kaalam-alam sa kung ano ang mga nangyari. Hindi na muna ito gaanong kinausap ng kanyang ama sa kadahilanang napapaloob pa noon sa kanyang katawan ng nilalang. Dahil sa nakabalik na ang wisyo ni Rimar, kung kaya't nagawa na nitong makagalaw ng normal. Pagtayo ng bata sa kanyang pagkakahiga, ay bigla na namang napaluhod ito sa sahig nang sa hindi malamang dahilan. Nang masipat ito ng albularyo, agaran niya rin itong nilapitan upang kausapin. Baka nakakalimutan mo. Nakapako pa rin sa katawan ng batang ito ang mga buhay na salitang binitawan ko. Huwag ka nang magtangkapang tumakas dahil hindi mo yan magagawa. Kung ako sa'yo, para matapos na ang kaguluhang ito, ay manumpa ka nang hindi ka na muling lalapit sa batang ginagambala mo. Wika ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito, ay ang muling pagdapa ni Rimar habang namimilipit sa sobrang sakit. Nang masipat ng albularyo ang kakaibang ginagawa noon ni Rimar, ay bigla siyang naalarma dahil sa kanyang mga nasisilayan. Alam niyang merong binabalak noon ng engkanto upang tuluyang makaalis sa katawan ng bata. Habang nag-iisip ng paraan ng albularyong yon, ay panay naman ang pagliyad-liyad ni Rimar habang nakadapa ito sa sahig. Minuto lamang noon ang lumipas at tuluyan ang naglaho ang bakas ng engkanto sa katawan ng bata. Kasabay ng pagkawala ng presensya nito ay ang pagtigil ng albularyo sa kanyang ginagawa. Bagong-bago sa paningin ko ang makakita ng pangyayaring ninais ng engkanto na maging kaisa ang kaluluwa ng tao. Marahil nga'y totoo ang sinasabi niya na nais niyang makipag-isa sa batang ito. Wika ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsabi nito sa ama ni Rimar na tapos na ang kanilang gamutan. Kinakailangan na lamang nilang pagpahingahin ng batang yon dahil sa pagod na naibigay niya sa kaluluwa nito. Sinabi din noon ng albularyo
na maaaring hindi maging normal ang mga lakas na ipapakita ni Rimar sa hinaharap. Kailangan nila itong gabayan dahil sa hindi na isang ordinaryong tao ang kanyang anak. Maaaring sa paglaki kasi ni Rimar ay doon uusbong ang kanyang kakayahan na kanyang nataglay sa engkantong minsang pumaloob sa kanyang kaluluwa. Maaari ring mabuksan ang kanyang ikatlong mata habang siya ay lumalaki. Magiging lapitin na din si Rimar ng mga engkanto at iba't ibang elemento na nasa paligid. Ayon kasi sa albularyo, na kapag nakipag-isa ang engkanto sa kaluluwa ng tao, ay kikilalanin na din ito ng mga iba pang engkanto na kanilang kauri. Kahit nasa kaanyo ang tao si Rimar, ay hindi ito hadlang upang kilalanin siya ng iba pang engkanto. Dagdag pa ng albularyo na kapag dumating sa puntong masipat nilang maging kulay asul ang buwan, yun na ang hudyat para kay Rimar na tuluyan na nga siyang kinalulugdan at ginagabayan ng mga engkanto. Magagawa niya na ding makakamit ng buhay na mutya na siyang tutulong sa kanyang paglaki. Ayon pa sa albularyo na kung ano ang estilo nila sa pagpapalaki ng batang yun, ay yun ang tutukoy sa kung ano ang daang tatahakin ito. Nagbigay din ng babala ang albularyo sa ama ni Rimar na huwag masyadong pakitaan ng karahasan ng bata upang hindi ito maimpluwensyahan ng masama. Palagi mong tatandaan, Manong, na ang mga demonyong nasa paligid ay mapanlin lang. Naghihintay lamang yan ng pagkakataon upang magamit nila ang kakayahan ng anak mo bilang isang nilalang na merong dugo ng engkanto. Naway sa pag-alis ninyo sa pamamahay ko, ay siguraduhin niyong hindi niyo malilimutan ang mga babalang ibinigay ko sa inyo. Wika ng albularyo. Matapos nitong makapagwika, ay pinili nilang hintayin ang pagmulat ng mga mata ni Rimar. Kinaumagahan, nagising lamang itong si Rimar na parabang walang nangyari. Hindi na din pinili ng kanyang amang sabihin sa kanya ang kanyang naging karanasan noong minsan siyang sinapian ng engkanto. Ang nais kasi noon ng kanyang ama ay lumaki siyang normal at hindi nag-iisip ng kahit na ano. Habang sinisipat niya ang kanyang anak na nakaupo sa labas ng kanilang bakuran, ay nagwika siya ng, Sa tamang panahon, Rimar, malalaman mo rin kung ano ang tunay mong pagkatao. Naway kalugdan ka ng Panginoon upang pagdating ng panahon ay maging isa kang mandirigmang kaanib ng Ama. Ilang taon pa ang lumipas at tuluyan na ngang nanghina ang ama ni Rimar dahil sa sakit nitong dinadala. Bago ito tuluyang namatay, ay nagawa pa nitong sabihin sa kanyang anak ang totoo nitong pagkatao. Magpahanggang sa ngayon, dala-dala pa rin ni Rimar ang kwento ng kanyang ama tungkol sa pagsabi sa kanya ng engkanto sa balon at ang napakatagal na niyang hinihintay sa pagsapit ng asul na buwan. Okay, ngayon medyo makakapagbigay ako ng opinion kasi uminom tayo ng gamot kaya medyo lumuwag-luwag yung pagkabara ng ilong natin. Masasabi ko lang, ngayon ko lang narinig yung asul na buwan. Grabe, sobrang angas, no? Ano kayang balita kay Rimar ngayon? Mar, ano na balita sa'yo? Nag-asul na ba yung buwan? Parang wala pa ako nakikita ng asul na buwan eh. Parang pula lang eh, pula lang talaga yung nakikita ko eh. Pero yung asul parang wala pa talaga. Ewan ko, kasi di naman ako lagi sumisilip sa buwan. O baka ano lang yan, kapag mahal na araw siguro, parang ito yung tinutukoy ng kwento eh, no? Mahal na araw, tas asul yung buwan. Siguro, pag ganun, pwedeng mangyari. Pero ang ganda lang, na kapag naging asul yung buwan, tas nakita niya, kalulugdan siya ng lahat ng mga mabubuting elemento na
nakapalibot sa kanya or yung mga engkanto na kalahi ng sumanib sa kanya. Napakaganda ng kwento. Simple lang pero solid. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.